Isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Shoutout nga po pala sa mga plantita dyan na kagaya ko. Good morning po sa inyo. Welcome sa akin munting channel. Ngayon dahil magsisigang po ako, mamimitas ako ng mga gulay sa aking taniman. Sa lahat po ng gulay natin pipitasan natin ngayon. Sili, pechay, talong, sitaw. Ayan. Para baboy na lang ang bibilin ko. Napakalaking tipid po yung may mga tanim ka sa likod ng bahay o sa bakuran o anuman, sa paso pwede. Kaya tara na at tayo pumitas ng mga gulay para tayo ay makapagluto na. Let's go. Ayan, dahil magluluto ako ng sinigang, kuha ko ng pansahog dito sa aking mga tanim. Ayan guys, malalaki na siya. Pakinabang na. Ayan o. Libre na yung pansahog, hindi na bibilin. Ayan, ito tayo sa loob. Ayan, tingnan nyo guys o. Oh. Magluluto ako ngayon ng sinigang na baboy. Kaya mamimitas tayo ng sitaw, talong, at saka pechay. Unahin ko muna yung mga sitaw. Mamaya naman yung talong. Kasi wala tayong tagahawak ng camera. Lalaki na niya oh. Yan. Ito, pwede na siguro to. Makakaiwanan naman. Ayan, ayan na ngayon siya guys oh. Ay, kung wala kang tanim, bibilin mo pa yan. Dito ka muna. Ayan, good morning pala sa mga kapwa ko plantito dyan. Ngayon naman talong naman ang kukunin natin. Unahin natin to dahil medyo malaki na siya. Ayan. Oh. Tapos pero pala may nakatago dito. Guys, oh. Kapila naman nakakahilo, grabe. Dito naman sa kabila meron na rin dito malalaki. Ayan. Ito siya ngayon oh. At ayun pa sa may dulo parang marami na yata. Okay. Ayan na ngayon siya guys oh. Oh. Oh, di ba? Talong. Finish na tayo sa talong. Sa pechay naman. Pasensya na kayo, medyo malikot yung camera ko. Walang naghahawak ng camera ko eh. Sariling sikap. Ayan, dito naman tayo sa pechay. Ito, kahit medyo pangit pwede na yan. Alisin ko na lang yung mga mga pangit na dahon. Dito pa. Ayan, dalawa. Mga isa pa. Ito, mukhang hindi na ito gaganda. Tatanggalin na kita. Saan ba meron pa? Ayun. Sa kabila. Ito pwede na to. Yan, pwede na yan guys. Okay na siguro to tatlo kasi malalaki naman siya. Oh, ayan, may pechay na din. Ayan. Okay, may pechay na, may sitaw, may ano tawag dito? May talong. At dito naman tayo. Sa sili naman tayo.
Ito naman yung sili. Ayan. Ayan, sili din siya. Pero hindi yan ang kukunin natin. Pinakita ko lang guys. Ayan. Ito oh, nakakatuwa oh. Daming bunga. Oh. Oh. Mga nakapaipit lang dun sa ano. Ay, sorry. Naipit ka pa. Ngayon, kukuha naman tayo ng siling pansigang. Ayan. Oops. Siguro konti lang kasi isang luto lang ako. Para hindi siya malanta. To, pwede na siguro to. Pero marami na siyang magugulang. Medyo dami-damihan na natin. Dahil sariling puno naman eh. Yan. Ikaw napakaraing mong bunga. Kaya lang bakit malata yung puno mo. Oh yan. Itayo na kita. Ayan guys oh. Kakain din yung bunga oh. Ayan. Tapos itong isa naman. Ang daming lamgam niya. Ayun. Bakit nilalamgam ka na naman? Teka. Bibigyan kita ng ano, gamot. Para mawala yung mga nakakapit sa'yo. Yung okra ko malalaki na. Ayan oh. Ayan. Okay, ito na ngayon yung sili natin. Nakakuha na ngayon tayo ng siling pansigang. Ano na lang ang kulang? Kulang na lang ay sampalok. Ay, may bunga na yung tanim kong bago. Ayan o. Naon na din bunga. Ayan o. Ayan guys, nakakatuwa pag may mga tanim-tanim ka. At hindi mo na kailangan bumili ng pansahog. Ayan. Ayan, luto na guys yung sinigang. Hindi ko na nabidyon kanina na nagluto ako kasi hindi busy. Kaya ngayon, ayan. Ayan na, ayan na yung sinigang namin. Medyo na luto na gusto yung gulay. Ayan. Ayan na yung talong, sili, yung sitaw, at saka yung pechay. O, diba? Libre na yung pansahog namin. O, ano pang iniintay? Let's eat! Enjoy eating time. Thank you guys sa panunod. Bye bye.